Ito yung tambucho ng ano, ng barko na to. O, diba? Ganda ng tunog niya eh. Kala mo eroplano. Ayan. O, meron pa sila dito ang ihawan. May ihawan pa sila dito ng isda. Yan. Tapos ito, pwede ka umakyat doon sa taas. Madami pa rin pumapasok na mga sasakyan dito. Yan, katulad ng isa na yan, papasok yan dito. Yun. Dami sakay nitong sasakyan, lalaki pa.